Star Image Management dito sa Antipolo sa bago ng office dahil pinatawag ako ng manager ko at David, pwede mo na explain sa kanila para Kaya namin kayo, kaya nandito tayo ngayon, pinatawag namin kayo ni Vince dito sa office, nagkaroon tayo ng emergency meeting because first, as an artist of Star Image, MG, we want to mediate on the issue and yung gusto ka naming warningan kasi you're not aware na kinota kami nitong side ni actually kasama niya yung legal guardian niya nandyan si Buknoy gusto kong kasuhan so because of the negative remarks that you have made on your vlog pertaining to Buknoy because of the issue ngayon pumunta siya sa amin kasi nga gusto niyang mag-file ng case and sabi ko teka muna pwede naman natin pag-usapan that's why kahit nasa San Pablo ka sabi namin kailangan pumunta MG kasi layo pa na we want to fix this once and for all para siguro marinig mo rin yung sa hindi Buknoy and ayaw naman namin as much as possible syempre artist na namin we want to protect you kung meron ka naman point dun sa vlog niya pero kasi si Buknoy is a minor ilan taon? 15 years old so medyo alarming lang dahil actually biktima rin siya ng cyberbullying pero hindi ko naman sinasabi na tama rin yung ginawa niya because on a personal note I myself made a vlog kahit small YouTuber ako I made a vlog na nag-react din ako dun sa ano niya ganito kasi ito kasi Buknoy para sa akin mali talaga yung ginawa mo actually kasi hindi na yan tungkol sa pagiging hindi mo lalaki o hindi ka babae o kung ano-ano ang sa akin siguro doon ka na-offend sa sinabi ko na yun na hinahanap mo yung ikaw naghahanap okay ka sa katawan mo pero wala ka naman talaga nun alam mo kasi alam mo yun na-offend kasi yung tunay na naghahanap buhay yung tricycle driver na-offend mo tapos ang malala pa nito syempre yung tricycle driver na yun hindi niya alam na gano'n na probably hanggang ngayon hindi niya alam na trending siya kasi buti na lang to kasi ang problema pa dito yung image ng tricycle driver nandun diba malaking pagkakamali mo yun na isinama mo pa yung mukha niya doon actually dapat i-blur mo yun siguro ako ang mga pagkakamali ko lang syempre dahil ganyan ako sa social media yung excessive na pinagsasasabi ko may dagdag na lahit because that's what you've done doon sa tricycle driver nilalahit mo din siya so ibinalik ko lang kasi kuya wala naman ako nilalahit doon sa video talaga na misinterpret na ako doon sa sa mga nasabi ko tsaka doon sa about doon sa Facebook na pinost nyo yung iba doon is fake and actually kaya talagang gusto namin kayo sa sampahan ng kaso kasi nga parang ilang araw na ako di ba katulog pagkatapos ng video na yun may body shaming may mga alam mo yung kuya ang sakit talaga isipin na gano'n and also dami ding bakla out there na umiidolo sa akin na sabihin nila tawag dito, ganyan, ganito, ganyan. Siyempre, ang pangit lang din isipin, di ba, na parang wala naman akong ginawang mali at the same time, pero ganun yung mga pinagsasabi mo. Ang problema kasi dito,